Inaapoy ng lagnat ang isa sa kambal na anak ni Agnes. Ayaw nga nitong tumigil sa pagiyak kahit na buhat-buhat nga niya at inaalo. Tahan na Riley, pagkausap nga niya sa bata. Ngunit mas lalo lang lumakas ang pagiyak nito hanggang sa nagising na nga rin ang kakambal nito na si Rendell at nagsimula na nga rin umiyak. Halos mapaiyak na nga rin si Agnes dahil hindi nga niya alam ang gagawin. Mabuti na nga lamang at hindi sabay na nagkasakit ang kambal, kundi ay baka mas lalo nga siyang nataranta. Agnes, sigaw nga sa kanya ng kaibigan nga nitong si Sonia. O oh Sonia, mabuti naman at narito ka. Hindi ko na alam ang gagawin ko eh. Anong nangyari sa lakad mo? Tanong nga ni Agnes habang inaalog nga ang anak, nabuhat nga niya. Malungkot na umiling si Sonia. Pasensya ka na Agnes ha. Wala akong nahiram na pere eh. Para namang pinagsaklo ba ng langit at lupa si Agnes Nang mga sandaling yun. Ito lang sana ang pag niya. Para madala nga sa ospital ang may sakit na anak. Nito lang kasi nawala ng trabaho si Agnes dahil napilitan nga siyang mag-resign dahil walang mag-aalaga sa kambal na anak. Kaya naman wala siyang kapera-pera ngayon. Paubos na nga rin ang huling stock ng grocery at gatas ng mga anak niya. Pero Agnes, hindi mo akalain kung sinong nakita ko kanina. Ani nga ni Sonia. Sino? Walang interes na tanungan ni Agnes. Nag-iisip siya ng paraan para magkapera. Ang tatay ng anak mo Agnes, narito sa Maynila si Remus. Sagot nga ni Sonia. Hindi nakaimig si Agnes sa na narinig. Halos isang taon na nga simula ng huli ang narinig niya ang pangalan ng dating kasintahan. Simula nung niloko nga siya nito. Bumuntong hindi nga si Sonya bago nagsalita. Agnes, wag mo sanang mamasamay nang sasabihin ko ha. Hindi sa nakikialam ako, pero baka ito na ang solusyon sa problema mo. Mabilis na umiling si Agnes. Hindi, hindi hindi ako lalapit sa lalaking yon. Sigurado akong may iba pang paraan. Hindi nagustuhan nga ni Sonia ang sagot ng kaibigan, Agnes, alam kong nasaktan ka ni Remus pero wag mo sanang pairali ng pride mo. Kailangan mo ng tulong. Kailangan ng anak mo ng tulong. Hindi mo gagawin para sa sarili mo, Agnes. Gawin mo para sa anak mo. Wag mong hintayin mahuli pa ang lahat. Kailangan ng tulong ng anak mo ng tatay niya. Saglit na natahimik nga na nagisip si Agnes. Alam niya kasing tama ang sinabi ng kaibigan. Hindi pwedeng unahin niya ang sarili niyang nararamdaman kaysa sa kapakanan ng may sakit na anak. Habang nag-iisip nga si Agnes, bigla na nga lamang pumalahaw ng iyak si Rendell na nakahiga sa crib. Dinaluhan ito ni Sonia. Nang mahawakan nga ang sanggol, tumingin ito kay Agnes nang may pag-aalala sa mga mata. Nilalagdat na nga rin itong si Rendell Agnes. Anong gagawin natin? Napapikit na nga lamang si Agnes at bumuntong hininga. Pagkaway bumalinga nga siya kay Sonia. Dalhin mo si Rendal sa ospital, Sonia. Susunod ako. Nagtatakang tanong nga ni Sonia. Ha? Paano si Riley? San ka pupunta? Pupuntahan ko ang tatay nila. Isasama ko si Riley. Seryosong sagot nga ni Agnes. Tumangu si Sonia. Naiintindihan ang desisyon ng kaibigan. Hating gabi na nga, ngunit nakatayo nga si Agnes sa tapat ng malaking bahay kung saan nakatira, ang dati niyang nobyo na si Remus Valencia. Pigilang iyak nga, napinindot ni Agnes ang doorbell. Samantala kanina pa naman siya, pinanonood nga ni Remus sa loob ng bahay mula sa monitor. Hindi niya alam kung anong ginagawa ng kanyang ex-girlfriend sa labas ng kanyang bahay. Pero nang alisin nga, nang mabayang pandong, sa hawak nito, napatayo bigla si Remus. May hawak na sanggol si Agnes. Biglang bumilis ang tibok ng puso ng lalaki. Agad niyang inutusan nga ang guard, nabuksan ang gate. Halos tumalo ng puso ni Agnes nang bumukas ang mataas na gate. Pasok na ro po kayo, sabi ni sir. Nagpasalamat nga si Agnes at pumasok na. Ilang minuto rin naghintay si Agnes sa sala nang bumaba na nga mula sa second floor si Remus. Tumingala si Agnes nang marinig ang mga yabag ng paa. Nakaramdam nga ng kaunting pagkirot ng dibdib si Agnes nang masilayan nga ang madilim at seryosong mukha ni Remus. Ito ang kaisa-isang lalaking pinagalayan niya ng puso at katawan niya. Anong ginagawa mo rito? Malamig na ng tanong nga ni Remus. Bumaba nga ang tingin niya sa batang hawak nga ni Agnes. Tumayo si Agnes at matapang na hinarap nga si Remus. Hindi ko sana gustong makita ka pa, pero kailangan ko ng tulong mo, Remus. May anak tayo. Kailangan niya ng tulong mo. Hindi ko siya madala sa ospital dahil wala akong pera. Kaya napilitan akong pumunta sa iyo. Tama nga ang hinala ni Remus. Anak niya ang batang buhat nga ng kanyang ex-girlfriend. Anong ibig mong sabihin? Narito ka para humingi ng pera? Ani nga ni Remus. Kung gusto mo ikaw mismo ang magbayad sa ospital, hindi ko kailangan humawak ng pera galing sa'yo. Ang kailangan ko lang, tulong para sa anak natin. Nag-isip ng malalim si Remus. Kayang-kaya nga niyang ibigay kung magkano man ang hingin ni Agnes lalo na't para sa anak nila ito. Ngunit anong mangyayari pagkatapos nga niya itong ipagamot? Baka hindi na nga niya makita pa ulit ang anak. Kung wala kang kakayahang buhayin ng anak ko, Iwan mo na siya sa akin. Malamig na sabi nga ni Remus. Bakas sa boses nga nito ang pagkamuhi sa dating kasintahan. Paano'y ang alam nga nito ay iniwan nga siya matapos nga siyang pagsawaan. Hindi na gustuhan ni Agnes ang narinig. Iwan ko sa'yo? Anong tingin mo sa bata? Laruan? Bagay na pwede kong basta basta ipamigay? Nagpunta ako rito para sa tulong. Hindi para ibenta ang anak ko mariin na sa adama ni Agnes. Kung ganon, hindi kita tutulungan. Kung ipipilit mong manatili sa iyo ang bata, ikaw ang gumawa ng paraan para ipagamot siya. Hahayaan mong mamatay? Nang walang lunas ang anak mo? Eh baka nga may infection sa dugo si Riley. Kailangan niyang mapatingin sa doktor sa lalong madaling panahon. Halos pasigaw na ngang sabi ni Agnes. Napatiimbagang naman si Remus. Siyempre ayaw niyang mamatay ang anak niya. Kaya naman abot nga ang hiling niya na pumayag na nga si Agnes sa kondisyon niya. Kahit umabot tayo sa korte, mapapatunayan kung ako ang mas may kakayahang bumuhay sa anak natin. Tumatakbo ang oras, Agnes. Ibigay mo sa akin ang anak natin at maipapagamot ko siya. Tinignan nga ni Agnes ang anak na si Riley bago muling bumaling kay Remus. Kung nagmamatigas siya, baka hindi talaga siya tulungan ni Remus. Nasa ospital pa man din si Rendel. Hindi alam ang dating nobyo ng kambal, ang anak nila. Kung iiwan niya si Riley dito, ay may may iiwan pang isa sa kanya. At pansamantala lang naman ito kapag kaya na nga niyang bawiin ang anak. Pumuntong hiningan si Agnes bago nagsalita. Sige, pumapayag akong iwan ang anak ko. Pero sa ngayon lang, pero kailangan ko ng pera at babawiin ko si Riley sa kapag nakabangon na ako sa kahirapang kinahaharap ko ngayon. Umismid si Remus. Ano to Agnes? Isa na sang lamo ang anak natin? Hindi ganun yun. Ang sinasabi ko lang, hinding hindi mapapasayo lang ang anak natin dahil mahal ko ang anak natin. Pabalikan ko siya. Angal nga ni Agnes. Hindi mo na lang ako dineretso na gusto mong gawing pera ang anak natin. Pakasang pandidiri nga sa mukha ni Remus. Palibhasa hindi niya alam na may isa pa nga silang anak nanaroon ngayon sa ospital. Nilunok na nga lamang ni Agnes ang pride at pinigilan nga ang sariling murahin nga si Remus. Kinagawa ko to para sa mga bata. Kaya mo to Agnes. Pilit nga niyang kinukumbinsi ang sarili. Inutusan nga ni Remus ang isa sa mga kasambahay para kunin ang tseke sa kanyang opisina. Pagkabigay nga ng tseke ay bumali nga Si Remus kay Agnes para bang bagot na bagot. Magkano ba ang kailangan mo? Hindi alam ni Agnes ang isasagot. Naiinsulto nga siya sa paraan ng pagtingin nga at pagkausap nga sa kanya ni Remus. Ngunit alam niyang wala nga siyang ibang magagawa, kundi tanggapin nga ito. Ikaw na ang bahalang magpresyo, sagot nga ni Agnes. Umismid muli si Remus at kaswal na sumulat nga sa cheque. Sapat na siguro ang 10 milyon. 10 milyon? Nanlaki ang mga mata ni Agnes sa gulat ng marinig nga ang sinabi ni Remus. Bakit? Kulang pa ba? Tanong nga ni Remus. Umiling si Agnes. Hindi, sobra-sobra na yon. Aniya, hindi naman siguro siya uubos ng ganun kalaking halaga sa ospital. Inabot nga ni Remus ang cheque at nanginig nga ang kamay na tinanggap ito ni Agnes. Akin ang bata, Nahigit nga ni Agnes ang hininga. Oo nga palat, kapalit ng malaking halagang ibinigay nga ni Remus ay ang pag-iwan nga niya kay Riley dito. Pumatak ang luha sa mga mata. Ni Agnes, nang hinagkan nga niya ang anak, sa noo bago nga ito labag, sa loob na inabot nga kay Remus. Babalikan ko ang anak ko, Remus. Tignan natin, sagot naman ng lalaki. Mabigat nga ang loob Nanilisan nga ni Agnes ang lugar Nayon dala nga ang cheque Dinukot niya ang cellphone sa kanyang bag Upang tawagin nga si Sonia O Agnes, nasan ka na? Tanong nga ni Sonia Sa kabilang linya Paalis nga ng bahay si Remus San mo dinala si Rendel? Kamusta nangan ako? Tanong nga ni Agnes Natignan na siya ng doktor At ngayon nagpapahinga May infection daw sa dugo at kailangan magamot agad Kamusta ang lakad mo? Papunta ka na ba? Si Riley, baka raw. Ganun din ang nangyari. Peka, umiiyak? Sabi nga ni Sonia. Papunta na ako. Isend mo na lang sa akin ang adres, Sonia. Ibinaba na nga ni Agnes ang tawag bago pa nga siya tuluyang maiyak. Mamaya na lang niya ikikwento ang nangyari pagdating niya sa ospital. Pahala na. Sa ngayon, wala akong ibang pagpipilian. Pero isinusumpa ko, Remus, nababawin ko ang anak ko sa iyo at ibabalik ko ang perang to sa iyo. Nagmukha man na isinang lakong ang isa sa kanila pero hindi yun talaga ang gusto kong gawin. Ani nga ni Agnes sa kanyang sarili. Makalipas nga ng ilang oras, nakarating na nga si Agnes sa ospital kung saan dinala ni Sonia si Rendell. Agnes, buti naman at narito ka na. Nasaan si Riley? Nagtatakang tanong nga ni Sonia. Dumiretso na nga si Agnes sa kung nasaan nga nakahiga ang tulog ng anak. Iniwan ko siya kay Remus. Malungkot nga na saad ni Agnes. Ha? Paano iniwan? Gulat na sa adaman ni Sonia. Ikinuwento naman ni Agnes ang naging kasunduan nila ni Remus. Aba, talaga palang walang iyayang Remus ano? Ano nga bang nagustuhan mo sa lalaking yun? Hindi naman ganun ang ugali niya. Sagot nga ni Agnes. Kung sa bagay, napakapihikan mo nga palang babae. Sigurado akong kung ganyang klase siyang lalaki noon, hindi mo siyang papapatulan. Ani nga ni Sonia. Talagang hindi. Pagsegunda naman ni Agnes. Medyo nakakapanghinayang lang. Kung hindi sana siya ng babae, hindi sana kayo naghiwalay. Maya sana ang buhay niyong mag ngayon. Hindi ka sana napilitang iwan si Riley sa kanya. Sabi nga ni Sonia. Walang naisagot sa si Agnes. Inaalala nga niya ang nakaraan nila ni Remus, kung paano sila nagkakilala at paano sila nagkahiwalay. So anong plano mo ngayon? Tanong nga ni Sonya kay Agnes. Na natulala nga na nakaupo sa tabi nga ng kama kung saan mahimbing na natutulog nga ang anak. Kapag magaling na si Rendel, aalis kami ng Pilipinas, Sonia. Gulat na gulat nga si Sonya, Ha? Bakit? Bumuntong hininga si Agnes. Baka makita ko ni Remus dito. Baka pasuntan niya ako sa mga tauhan niya. Hindi niya pwedeng malamang may kakambal si Riley. Baka kunin niya rin si Rendel. Hindi ko kakayanin kung parehas malalayo sa akin ng mga nako. Kung po pwede nga na walang malayo sa kanila, sa akin. Pero wala akong choice. Kailangan talaga maipagamot ng bata. Nalulungkot akong malalayo kayong magina pero sige, Susuportahan kita sa disyong ginagawa mo. Salamat, Sonia. Sobrang dami mong itulong sa amin ng mga bata. Suswala yun. Para ka namang iba eh. Nagyakapan nga ang magkaibigan. O, kailan naman kayo babalik? Saglit na nagisip nga si Agnes. Kapag kaya ko ng patunayan kay Remus, na kaya kong buhayin ang mga anak ko, nang walang kahit na anong tulong galing sa kanya, Babawiin ko si Riley Sonya at hinting hindi ko nahahayaang mawala pa ulit sa akin ng anak ko. Tumangot ako si Sonya O siya sige, kung yan ang plano mo susuportahan kita. Salamat Sonya Nakangiting sabi nga ni Agnes. Matapos ma-discharge sa ospital ni Rendel, agad na inasikaso nga ni Agnes ang kanilang mga kailangan sa pag-alis sa bansa. Sa kabilang banda, tama nga si Agnes. Pinahanap at pinasundan nga siya ni Remus. Nasa opisina nga si Remus nang makatanggap ng tawag mula sa si isa sa mga tauhan niya. Sir, pumasok na po ng airport si Miss Agnes. Sinong kasama niya? Tanong nga ni Remus. Wala sir eh, siya lang mag-isa. Sagot nga ng tauhan niya. Tiimbagang na inutos nga ni Remus na umalis na nga roon ng tauhan niya. Wala ka ng ibang alam gawin kundi iwan ako Agnes. Saad nga ni Remus habang nakakuyom nga Ang mga kamao Wala ka nang ibang alam Humanta ka Hindi nakita ng tauhan ni Remus Na may kasama pala si Agnes At ito ay si Sonia at ang batang si Rendel. Nauna kasing pumasok si Sonia Buhat-buhat nga ang baby na si Rendel. Sa loob ng airport Nilapitan nga ni Agnes si Sonia Salamat talaga at nakumbinsi kitang sumama sa amin, Sonia. Sabi nga ni Agnes, Ewan ko rin ba? Ayoko rin malayo dito sa inaanak ko eh. Sagot nga ni Sonia. Ngumiti si Agnes. Buti na lang at kasakasama niya si Sonia. May mapagkakatiwalaan nga siya habang abala sa pagpapaunlad ng buhay nga nilang magina. Simple lang ang plano ni Agnes. Mag-aral ng business, magtayo ng negosyo, magpayaman at bumalik nga sa Pilipinas para bawiin ang anak ng kanyang ex-boyfriend at para makumpleto na sila. Pagsisisihan mong niloko at minaliit mo ko, Remus. Determinadong pangako nga ni Agnes sa sarili. Makalipas lamang ang anim na taon, umuwi na nga ng Pilipinas si Agnes kasama ang anak na si Rendell. Si Sonia naman iniiwan nga sa Amerika dahil nakapangasawa nga ito ng Amerikano at kasalukuyang buntis. Mommy! Tawag nga ni Rendell kay Agnes. Yes anak? Nakangiting binalingan nga ni Agnes ang anak. Kutumpo ako! Sad nga ni Rendell. Kinulungan ni Agnes ang buhok ng batang si Rendell na Mangot nga ng huli. Panay ang reklamo nga nito sa wikang Ingles. Ano ba ang gusto mong kainin? Tanong nga ni Agnes habang naglalakad nga sila papalapit sa Fortuner na naghihintay nga sa kanila. Chicken and spaghetti, mommy! Excited na sagot nga ni Rendell. Okay. Dumiretsyo na nga ang magina sa isang sikat na fast food chain. Mayroong laruan sa loob, kaya naman tuwang-tuwa nga si Rendell. Mommy, laro po muna ako habang umorder ka. O oh, sige, pero doon ka lang sa matatanaw kita, okay? Sabi nga ni Agnes. Opo, sagot nga ni Rendell bago tumakbo sa may palaruan. Pakiat nga si Rendell sa slides nang may makabunggo nga siyang bata. Aray, reklamo niya. Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh. Sabi nga ng bata. Pagangat nga ng tingin ni Rendell ay nagulat nga siya nang makita na kamukha niya ang batang kaharap. Teka, sino ka? Tanungan ni Rendell. Ang batang tahimik at mukhang masungit ay nagulat din sa itsura ni Rendel. Kundi dahil sa magkaiba nga nilang damit, ay baka napagkamala na nga niyang nasa harap siya ng salamin. Bakit ka mukha kita? Tanong nga ng bata. Ito si Riley, ang kakambal nga ni Rendel. Kinaya mong itsura ko, no? Isa ka bang witch? Hindi ako witch, no? Hindi naman totoo ang mga yun. Sagot nga ni Riley. Alam ko na, Biglang bulalas nga ni Rendel. Nagugulang tumingin nga sa kanya, si Riley. Baka ikaw ang nawawalang kakambal ko. Sabi nga ni Rendel. Kakambal? Imposible, sabi ng daddy ko mag-isa lang akong anak niya. Sagot naman ni Riley. Nakahawak nga sa baba. Natila nag-iisip nga si Rendel. Hulaan kong pangalan mo. Sige nga, kapag nahulaan mo baka paniwalaan pa kita. Ikaw si Riley, no? Namilog nga ang mata ni Riley. Paano mo nalaman? Sabi ko naman sa iyo eh. Ikaw ang nawawala akong kakambal. Pero paano nangyari yun? Ang sabi kasi ni mami ko wala siyang pera noon at parehas tayong may sakit. Napilitan lang siya na iwan ka sa daddy natin dahil yun ang kondisyon na gusto ng daddy natin para ipagamot ka. Tapos itinago niya ako dahil ayaw niya na dalawa tayong mawali sa kanya. Pero sana huwag kang magalit sa kanya. Dahil hindi naman niya sinasadya yun eh. Hindi naman niya ginusto yun. Kinawa niya yun para sa'yo. Tahimik na na nag si Riley. Kung ganun, hindi alam ng daddy ko. Nang daddy natin ang tungkol sa'yo? Tumango si Rendell. Oo, ayaw mo ba siyang makita? Tanong nga ni Riley. Siyempre gusto. Yun nga lang ang plano ko eh. Ang hanapin ng daddy at saka ikaw. Pero nakita kita eh. Nakangiting sabi nga ni Rendell. Kung ganun, sasamahan kitang puntahan si Daddy. Sabi nga ni Riley. Kumira nga ang mga mata ni Rendel sa pagkasabik. Sige, tara! Sa sobrang pananabik, na makita nga ang ama ay nakaligtaan na nga ni Rendel na kasama nga niya ang kanyang nanay. Dire-diretsyo nga itong sumunod kay Riley na lumapit nga sa yaya at bodyguard upang mag-ayang umuwi. Matapos umorder nga ng pagkain, ay sinilip nga ni Agnes ang anak sa palaruan ngunit halos mabitawan nga niya ang tray na hawak nang makitang wala nga ito roon. Rendell? Tawag nga niya. Pero kahit saan siya, tumingin ay hindi nga niya mahanap ang anak. Mabilis nga siyang lumapit sa guard. Kuya, may nakita po ba kayong batang maputi? Nakasuot po ng blue na t-shirt na may print na dinosaur? Pogi ang anak ko. Nagmamadaling nilabas nga ni Agnes ang cellphone upang magpakita nga ng litrato sa guard. Ah, nakita ko nga siya. Lumabas na ma'am, kanina pa kasama ang kakambal niya. May mga kasamang bodyguard siya kaya Eh. Sagot nga ng guard. Nanlamig ang palad nga ni Agnes sa narinig. Napakunot no siya. Kambal? Oho, eh hindi ho ba kakambal yung batang kasama niya? magkamo magkamukha po sila eh, sabi nga ng guard. Kambal, Si Riley, nagkitang magkapatid? Sigaw nga ni Agnes sa isip. Kinuha na rin ba ni Remus ang isa ko pang anak? Puno nga ng takot na saad nga ni Agnes sa biglang pagkawala nga ng anak. Samantala sa malaking mansyon nga ng mga Valencia, nagsisisigaw nga na pumasok ang kambal na si Riley at Rendell. Naiingayang bumaba nga si Remus mula sa kanyang study room. Riley, bakit sigaw ka ng sigaw? At sino ang kasama? Naputol nga ang sasabihin nga sana ni Remus nang makita nga si Rendel na nakatayo sa tabi ni Riley. Pumikit-pikit nga si Remus, iniisip kong naduling nga lang siya. Ngunit kahit tanong pikit, ang gawin niya ay naroon pa rin ang dalawang magkamukhang bata. Ngumiti si Rendel, sama at kumaway. Hello po! Sino ka? Mahinang tanungan nga ni Remus. Hindi pa rin makapaniwala na may dalawang Riley sa harap niya. Bakit ka narito? Tanong nga niya ulit na naguguluhan. Magkamukha po kami kasi po kambal kami. At nandito po ako kasi gusto ko po kayong makilala, Daddy. Nakangiting sabi nga ni Rendel. Daddy? Kambal? Gulat na sabi nga ni Remus. Opo, ang mami ko po ay si Agnes Diwa. Kilala niyo po ba siya? Ang alam ko po kilala niya siya eh. Namamanghang tinitigan nga ni Remus Ang batang sinasabing anak niya Bukod sa kamukha nga nito si Riley Ay halatang genius nga rin ito tulad ng kakambal Walang duda Anak din nga niya ito Bakit hindi ko alam mong tungkol sayo? Tanungan ni Remus sa anak Kasi natakot po si mami na baka pati po konin kunin mo sa kanya Nasa ospital po ako nung nagpunta po siya dito at kinuha mo si Riley Kwento nga ni Rendell kung ganun, kaya siya nang hingi ng pera sa akin para ipagamot ka. Wala sa sariling saad nga ni Remus. Tumango naman si Rendell. tadi gusto kong makita ang mommy ko, sabi naman ni Riley. Tinignan nga ni Remus ang anak, nasabik nga sa kalinga ng ina, bago muling bumaling nga kay Rendell. Nasa ang mommy mo? Namilog ang mga mata ni Rendell. Hala, lagot ako. Naiwan si mommy doon, Riley umalis ako nang hindi nagpapaalam. Tiyak na papagalitan ka, sabi pa nga ni Riley. Sigurado akong alalang-alala na sa akin si mommy. Pulalas pa nga ni Rendel. Huwag kang magalala, ipapahanap ko ang mommy mo. Thank you, daddy. Pwede na po ba yakapin? Tanong pa nga ni Rendel. Oo naman, halika dito. Tumakbo nga si Rendel payakap nga sa kanyang ama. Nakiyakap na nga rin si Riley sa kanilang dalawa. Malalim ang iniisip ni Remus. Gusto niyang makausap si Agnes tungkol sa pagtatago nga nito sa isa pa pala nilang anak. All this time, yun pala ang dahilan kung bakit parang isinanla nga nito si Riley. Dahil halos mag-agaw buhay na nga ang isa sa mga kambal at kailangan nga nito ng pera. Buong akala ni Remus, ginawa nga ng babae yun para sa kanyang sariling kapakanan. Ipinag-utos nga ni Remus sa mga tauhan niya na hanapin nga si Agnes. Ngunit tila hindi na nga ito kailangan. Dahil kusa na nga itong nagpunta sa kanyang mansyon. Nasa ng mga anak ko? Bungad nga ni Agnes. Pagpasok nga sa sala. Nasa kwarto si Riley. Naglalaro. Sagot naman ni Remus na seryoso nga ang boses. Hindi niya maiwasang titigan ang dating nobya. Tila hindi ito tumanda at mas lalo pang ang gumanda. Nakaramdam nga siya ng kirot sa dibdib ng maalala kung gaano nga ito kabilis nagsawa sa kanya. Hanggang ngayon, pinatutunayan mo pa rin hindi ka responsable ina. Matalim nga nasabi sabi ni Remus. Anong sabi mo? Matapang na sagot naman ni Agnes. Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan. Naiwala mo nga nga ko eh. Hindi pa pagiging responsable yun? Taas kilay nga na tanong pa nga ni Remus. Hindi naman nakakibo si Agnes dahil tama naman talaga ito. Kasalanan niyang inalis nga niya ang paningin sa anak. Ngunit hindi nga niya pwedeng aminin yun kay Remus dahil gagamitin lang nito yun para idiin ang pagiging irresponsabling ina niya at baka kunin pa nga ang anak niya. Kayong narito na rin naman ako, ibabalik ko na sa to. Kumuha nga ng cheque si Agnes sa bag at inabot yun kay Remus ngunit tinitigan lamang ito ng huli. Ano yan? Seryosong tanungan ito. Ibinabalik ko na ang pera mo. Ibalik mo na sa akin ang anak ko. Sagot nga ni Agnes. Talagang tingin mo ba? Bagay lang na isinanglangan anak mo? Sinabi kong babalikan ko siya, Remus. Hindi ko naman siya iiwan sa'yo kung hindi yun ang kondisyong hiningi mo. At hindi rin ako hihingi ng pera sa'yo kung wala sa ospital si Rendell. At bakit itinago mo sa akin ng isa sa makambal? Madilim nga ang mukhang nagtatanong nga si Remus. Ayokong dalawang anak ko ang mawalay sa akin. Anong mahirap intindihin doon? Tanong nga ni Agnes. Ano sa palagay mo? Ang nararamdaman ko ngayong biglang sumulpot ang anak kong anim na taon mong itinago. Napangisi si Agnes. Wala kang dapat maramdaman dahil kukunin ko si Rendel at babawiin ko na rin si Riley. Kung pera ang basehan mo para maging isang mabuting magulang, pues madami na akong pera. Ginawa ko to para sa pagbabalik ko, para sa mga anak ko. Hindi mo na ako pwedeng maliitin pa. Sad nga ni Agnes. Sigurado kung kahit mayaman ka na, ay mas marami pa rin akong pera sa'yo. Kaya hindi ko kailangan ng perang ibinabalik mo. Mariin namang saad ni Remus. Nahimigan nga ni Agnes na mayroon na namang binabalak nga na ibang hinging kapalit nga sa si Remus. Ano naman binabalak mo, Remus? Aniya, ngumisi si Remus habang salo ang babanga niya ng isang kamay na tila malalim nga ang iniisip. Pakasalan mo ko. Mariing saad nga niya. Ha? Nanlaki ang mga mata ni Agnes nang dahil sa narinig. Nababaliw ka na no ba? Bakit naman kita pakakasalan? Nakibit balikat na nga lamang si Remus. Pakakasalan mo ko kung gusto mong makasama ang mga anak ko. Kung ayaw mo naman, magkita tayo sa korte para sa kustodiya ng mga bata. At hindi ko pinapangakong lalaban ako ng patas. Saad nga nito na may boses nga ng pagbabanta. Naikuyom na nga lamang ni Agnes ang kamao. Kilala niya si Remus. Pag may gusto nga itong makuha, gagawin niya ang lahat Gagamitin niya ang pera niya, kapangyarihan at koneksyon. Pinipigilan niya ang sariling maging bayolente at sampalin nga si Remus. Remus, hindi ko alam kung saan ang galing ang mga ideya mong yan. Alam mo kasalanan mo naman lahat ng to eh. Kung hindi dahil sa'yo, hindi naman tayo aabot sa ganito. Ang kapal din naman ng mukha mo. Isisi sa akin ng lahat. Sino bang nagloko? Sino bang nambabae? babae? Tanong nga ni Agnes. Pakasanggalit sa mga mata ng babae. Tila naguluhan naman, si Remo sa sinabi nito. Nagloko? Nang babae? Hindi ba't ikaw itong bigla na lamang nagsawa sa atin at nawala ng parang bula? Kunot noong sumbat naman ni Remus. Ako? Nagsawa? Alam mo napakagaling mo naman talagang mambaliktad, Remus. Sigaw pa nga ni Agnes. Teka, nagugulhan ako. Ano bang pinagsasasabi mo? Hindi kailanman ako ng babae. Depensa nga ni Remus. Talaga? Iba at ang pagkakatanda mo. Sa nakaraan natin, Remus. Hayaan mo ipaalala ko sa'yo. Ani nga ni Agnes. Flashback. Agnes, nabalitaan mo na ba? Meron daw bagong transfer ya. Galing ng Maynila. Ang sabi, hasyendero daw doon. Sabi nga ng kaklase nga ni Agnes nalaging laging nangunguna nga sa chismis. Sumandalang si Agnes ay walang pakialam na pinagpatuloy nga ang pagsagot sa kanyang assignment na ipapasa nga mamaya sa susunod nga niyang klase. Isa, "Hindi ako interesado," sabi nga ni Agnes na hindi man lamang nagtaas ng tingin ang sabi guapo. Tila kinikilig pa nga na sabi ni Isa. Saglit na itinigil nga ni Agnes ang ginagawa nga at tumingin sa kaklase. Isa, "Hindi mo ba nakikita may ginagawa ko?" Sa iba ka nalang makipagwintuhan, busy ako. Sabi nga niya. Umismed si Isa. Ang sungit mo naman. Umiling-iling na nga lamang si Agnes. At nagpasalamat na nga sa pag-alis. Nang maingay na kaklase. Ngunit maya-maya lang ay mas lalo ngang dumami. Ang nag-ingay nga. Nang pumasok ang kanilang teacher, kasunod ang isang matangkad at kuwapong lalaki. Nagangat ng tingin sa si Agnes, at sakto namang nagtama ang paningin nila ng lalaki. Ito bang tinutukoy nilang transferee? Tanong nga niya si Isip. Ipinakilala nga ng kanilang guru ang gwapong binata na mukhang ang hirap ngang lapitan at kausapin dahil mukha nga itong masungit. Remus Valencia daw, ang pangalan at galing Maynila. nila. na nga ng guru si Remus at ang tanging bakanteng upuan ay dalawa na lang. Isa sa bantang gitna, at isa sa likod sa tabi nga ni Agnes. Walang interes na ibinalik nga ni Agnes ang atensyon nga sa kanyang ginagawa. Mataas ang pangarap ni Agnes, kaya naman masipag nga siyang nag-aral. Hindi naman mahirap ang pamilya niya, pero hindi rin mayaman. At pangarap nga ni Agnes na makapunta nga ng ibang bansa para doon magtrabaho at yumaman. Halos hindi nga niya na malaya na umupo nga si Remus sa tabi niya. Sumilip nga ito sa ginagawa nga ni Agnes. Mali ang formula na ginamit mo. Ani pa nga nito. Tumigil nga sa pagsusulat si Agnes at nilingon ng katabi. Ha? Tinuro nga ni Remus ang mali sa ginagawa ni Agnes at ipinaliwanag. Ang iba nilang kaklase ay nakatingin nga sa kanila. Samantalang si Agnes ay seryosong nakikinig nga kay Remus. Nang mapagtanto ang tinutukoy ni Remus, Agad na mangha si Agnes. Salamat. Ahaniya kay Remus. Ngumiti lang sa kanya si Remus at umayos nga ng upo. Tila naman na hipnotismo si Agnes. Sangiting yon ni Remus. Ito kasi ang tipo ng lalaking para bang bibihira lang umiti. Parang natatagong yaman ang mga ngiti nito. Mali ang akala ni Agnes. Mamasungit nga at mahirap kausap si Remus. Habang patagal ang patagal, na nakakasalamuha nga niya ito, ay nakikita nga niya na marunong nga itong makisama. Matalino rin ito, at hindi madamot kung may nanghihingi nga ng tulong sa kanya. Ito rin naman, ang dahilan kung bakit paunti-unti ay nakakaramdam ng pagkainis nga si Agnes. Paano'y para ba itong natural na mabait sa lahat maging ang mga babae? Hindi naman maintindihan ni Agnes kung bakit parang gusto nga niya sa kanya lang mabait ang binata. Napagtanto lamang ni Agnes ang dahilan ng inis niya at kakaibang nararamdaman noong school trip nila. Para sa taong yun, ang school trip nila Agnes ay beach outing. Alas 10 ng gabi, makapalibot ang magkakalase sa bonfire. Pirigyan sila ng libreng oras ng mga teacher bago ang oras ng tulog, kaya naman nagkasundo ang magkaklase na maglarungan ng truth or dare habang nagpapainit nga ng bonfire. Ayaw sana ni Agnes makisali ngunit ayaw din naman niyang masabihan na KJ. Kaya naman sumang-ayon na nga lamang siya. Truth or dare? Tanong ng isang kaklase ni Agnes na tinuturing na pinakamagandang babae sa klase nila. Dare, sagot nga nito. Mamisi ang lalaking kaklase ni Agnes. Tabihan mo nga ang crush mo sa ating magkakaklase? Ngumisi naman ang babae at walang pag-aatubiling tumayo at naupo nga. Sa tabi ni Remus, natahimik lang na nakaupo habang ang mga braso ay kaswal na nakapatong nga sa tuhod. Hindi man lamang nito nilingon, ang babaeng tumabi sa kanya. Sa halip ay nakatingin nga ito kay Agnes, natahimik nga rin nanonood sa nangyayari. Ang lakas naman ng loob ng babaeng to, ismed nga ni Agnes sa loob niya. Tinukso ng mga kaklase nilang babae kay Remus. Palihim na umirap nga si Agnes sa pag-aakal pagkakalang walang nakakita nga sa kanya. Hindi niya alam na lihim na nakatingin nga sa kanya. Si Remus nang umising nga makita ang pag-irap niya. Ikaw naman, Remus. Hindi pa tapos ang kaklase sa pagsasalita ng biglang tumayo nga si Remus at lumipat nga sa tabi ni Agnes na siyang ikinagulat nga ng lahat. Oh, bakit naman lumipat ka? Iniwan mo si Bea? Ah, Akala ko ang ibig mong sabihin, ako naman ay umupo rin sa tabi ng crush ko. Kaswal pa nga ng sagot ni Remus. Umanin naman ang sigawan at tuksuhan nga ang lahat dahil nga sa sinabi ng binata. Si Agnes man ay gulat na gulat nga sa bigla ang pag-amin ni Remus. Kinansyaw nga ng mga kaklase nga ni Agnes samantalang ang iba ay inismeran lamang siya. Anong trip mo? Tanong nga ni Agnes kay Remus. Trip? Hindi ako nang titrip ha. Seryos ang sagot nga ni Remus. Nakikita mo ba ang tingin sa akin ng mga babae? Kulang na lang sa bunutan nila ako oh. Selos na selos ang fans mo. Sabi nga ni Agnes. Hindi ko naman hahayaang mangyari yon. Pero ganyan din ang tingin mo kay Bea. Nung tinabihan niya ako. So nagsiselos ka rin ba? Nakaising sabi nga ni Remus. Namumulang nag-iwas nga ng tingin si Agnes. Ramdam niyang nakatitig pa rin sa kanya, seremos si at mas lalong bumilis nga ang tibok ng puso niya. Ano ba to? Bakit parang tatalo na ata ang puso ko? Wala na nga ang atensyon ni Agnes sa laro, kundi na sa kakaibang nararamdaman niya. Sa hindi malamang dahilan, ay nakakaramdam nga siya ng halong saya at kaba. Hindi nagtagal, ay nagkayayaan na nga ang magkakaklase na magpahinga. Tatayo na nga sana si Agnes. Ngunit hinawakan nga siya ni Remus sa braso. Teka lang. Ani nga nito? Bakit? Inaantok na ako. Sagot nga ni Agnes. Gusto sana kitang makausap. Sabi nga ni Remus. Kumunot nga ang noon ni Agnes. Tungkol saan? Hindi ba ti ipinagtapat ko ang nararamdaman ko para sa'yo? Gusto kong malaman. Ang sagot mo. Nakangiting. Sad naman ni Remus. Sagot? Ano naman sa sasagot ko? Hindi naman yung tanong ah. Patay mali siyang sagot naman ni Agnes. At namumula na nga ang pisngi. Gusto kong malaman ang reaksyon mo. Ano nga ang gusto mong marinig? Ismid naman ni Agnes. Siyempre, gusto kong marinig na gusto mo rin ako. Pag-amin nga ni Remus. Umikot na nga lamang ang mga mata ni Agnes. Gusto? Paano naman ako magkakagusto sa lalaking ang bait-bait sa lahat? Naririnig ko talaga ang himig, nang pagsaselo sa boses ma Agnes. Bakit ba hindi mo na lang kasi aminin gusto mo rin ako? Madali naman ako makausap pa. Kung ayaw mo nang mabait, edi eh, di magsusungit ako sa iba. Sa lang ako magiging maamo. Basta't pumayag ka na maging girlfriend ko. Lita nga ni Remus. Namewa nga si Agnes. Ha? Girlfriend mo? Ni hindi ka nga naliligaw eh. Kung maniligaw ako, sasagutin mo ba ako? Ganun ba? Sige, Liligawan kita. Saad pa nga ni Remus. Nako Remus, tigil-tigilan mo ako ah. Kung nakukuha mo sa paganyan-ganyan ng mga babae sa Manila, pues, ibahin mo ako. Grabe. Ano bang tingin mo sa akin? Babaero? Ewan ko sa'yo. Diyan ka na nga. Agnes, tandaan mo to. Hindi ako titigil hanggat hindi kita nagiging girlfriend. Hindi na nga lamang kumibos si Agnes at nagmamadaling umalis. Pinanood naman siya ni Remus. Nang lumipat nga siya ng eskwela, ay akala nga ni Remus magiging boring ang buhay niya pero simula nang magtagpunga ang mga mata nilang dalawa ni Agnes. Nabuhayan nga siya ng loob. Kahit saan magpunta si Remus, talagang pinagkakaguluhan nga siya ng mga babae ngunit walang mas isa sa mga tong nakakuha nga ng kanyang atensyon. Tanging si Agnes lamang na siya pang babaeng normal na normal ang turing sa kanya. Hindi kagaya ng iba na kung tratuhin nga siya ay para siyang prinsipe. Ilang buwan ding niligawan nga ni Remo si Agnes bago niya nakuha ang matamis itong oo. Ngunit para sa kanya ay sulit na sulit nga ang paghihintay. Nasa huling taon na nga ng kolehiyo nung matanggap nga ni Remus ang balitang pinababalik na nga siya ng kanyang ama sa Manila. Sinabi niya ito kay Agnes at talaga namang ikinalungkot ito ng dalaga. Magkakalayo na pala tayo. Ani nga ni Agnes. Hindi naman ganun kalayong kagayan. Pwede naman kitang dalawin. Kahit kailan mo gusto. Kinandungan ni Remus si Agnes at ni Yakap habang patigilid nga na nakaupo ang dalaga sa kanyang kandungan. Kasalukuyan nga silang nasa kwarto ni Agnes. Nasa ibang bansa pareho ang mga magulang ng dalaga. Kaya naman wala nga siyang kasama sa kanilang bahay. Nangilid ang luha ni Agnes. Kahit na, malayo pa rin. Hindi gaya rito na araw-araw pwede tayong magkasama. At paano kung makahanap ka ng iba ron, Hindi kita mababantayan. Baka kung sino-sinong babae na naman ang umaligid sa'yo. Ngumiti si Remo sa tinawi nga ang ilang hibla ng buhok na nasa mukha ng dalaga. Napakasirosa naman ng mahal ko. Huwag kang magalala, Agnes. Nasa iyo lang ang susi ng puso ko. Walang makakaagaw sa akin. Hindi naman sa pagmamayabang pero kung gusto ko ng babae, sana noon pa. Ang dami-daming nagkakagusto sa akin. Hinampas nga ni Agnes Remus sa brasa sa pagkakapikon. Talagang imbes sa papa na tagin mo, ang loob ko asar ka pa talaga. Anong nag Nagsasabi ng Nagsasabi ako ng totoo. Kung gusto ko mambabae, eh, sana noon pa. Ikaw nga lang ang naging girlfriend ko sa tanong buhay ko eh. Tinalo mo maski ang mga model at beauty queens na nililigaw sakin. Tagtag -tag pa nga ni Remus. Remus naman eh. Angal nga ni Agnes. Kunot na kunot na nga ang kanyang noo sa pagkainis. Ang ibig ko lang namang sabihin, wala akong balak maghanap pa ng babae gayong Nandito ka na. Higit ka pa sa sapat. Ang tango ko naman kung ipagpapalit ko ang babaeng mahal na mahal ko. Wala na akong makikilalang kagaya mo. Kakaiba ka. Para kang galing planeta lalo na kapag galit ka. tatawa tawang sabi nga ni Remus. Muli sanang hahampasin nga ni Agnes Remus. Ngunit nahuli na nga ng binata ang kamay niya at dinala ito sa bibig para marahang hagan. Ipanatag mo ang puso at isip mo Agnes. Hinding hindi kita ipagpapalit. Ikaw lang ang mahal ko at handa akong mahalin ka habang buhay. Kahit na medyo malakas ang toyo mo minsan. Hindi maiwasan nga ni Agnes ang kaligin sa sinabi nga nito. Sabi mo yan na hinagan nga niya ng mabilis si Remus sa labing ngunit mabilis na kumilos ang binata at hinawakan nga siya sa batok at sinuklian nga ng maalab na halik. At tila bilang pangsamantalang pamamaalam, iniregalo nga ng dalawang sarili sa isa't isa. Dumating ang araw ng pagalis nga ni Remus pabalik ng Maynila. Magpakabait ka na, ha? Huwag kang mambababa eh. Sabi pa nga ni Agnes. Opo madam, uuwi ako sa iyo ng madalas. Basta't may pagkakataon. Pangako ni hindi ako lilingon sa iba. Hinalikan nga ni Remus si Agnes bago ito tuluyang umalis. Ngunit hindi natupad ni Remus ang pangako niya. Isang araw na isipan nga ni Agnes Nasurpresahin nga ang boyfriend niya dahil alam nga niyang pagod na nga ito, sa kakabiyahe para bisitahin nga siya. Kaya naman sa unang pagkakataon, siya ang bumiyahe nga papuntang Manila. Excited at kinakabahan nga si Agnes habang nakatayo sa tapat ng kumpanya ng pamilya ni Remus kung saan kasalukuyan nga itong nagtatrabaho bilang CEO. Gusto rin niya sanang ibalita nga dito na natanggap siya sa airline na inaplayan nga niya bilang flight attendant. Sigurado akong magugulat at matutuwa si Remus kapag nakita niya ako. Masaya isip nga ni Agnes. Ngunit hindi niya akalain siya palang magugulat sa nadatnan sa opisina nga ni Remus. Mayroong maganda, maputi at matangkad ng babaeng nakaupo nga sa swivel chair na parang sana sa CEO. Wala si Remus sa kwarto. Sino ka? Tanong ni Agnes nga sa babae. Tinignan nga siya mula ulo hanggang paa ng babae pagkatapos ay tinaasan nga siya ng kilay. Kahit alam ni Agnes na maayos at desente naman ang suot niyang t-shirt at pantalon ay hindi na nga niya maiwasang magsisi sa napiling damit ngayon. Dahil nga ang babae sa harap niya ay tila model sa suot nga nitong dress na hapit na hapit nga sa katawan. Sino ako? Ako lang naman si Brenda ang girlfriend ni Remus. Ikaw? Sino ka? Katulong ka ba nila? Ani nga ng babaeng naggangalang Brenda. Girlfriend? Excuse me, miss. Kinala ko ang girlfriend ni sa at hindi ikaw yon. Iritang sa adama ni Agnes. Talaga? So, sinong girlfriend niya kung ganon? Pinagkrus nga ni Brenda ang mga braso. Ako. Matapang na sagot naman ni Agnes. Tumawa nga nang nakakainsulto si Brenda. Ikaw? Girlfriend ni Remus? Nananaginip ka ata ng gising. Kahit itanong mo pa kay Remus nasaan ba siya? Ani nga ni Agnes. Bakit ko naman sasabihin sayo? Mamaya masamang tao ka. Stalker ni Remus. Ismid nga ni Brenda. Bigla ay may naalala nga si Brenda. Ah, alam ko na. Ikaw ba si Agnes? Tanong pa nga niya. Kaas noong sumagot si Agnes. Oo, ako nga. So ikaw pala ang kawawang Napagtripan ni Remus sa Manila. Sabi nga ni Brenda, Anong sabi mo? Nag-uumpisa na ngang sumikil pang digbib ni Agnes. Hindi niya nga niya gustong mga naririnig. Naikwento ka na ni Remus sa akin. Siyempre girlfriend ako eh. Inamin niyang nagkaroon siya ng babae sa Cagayan de Oro dahil bored na bored siya roon. Pinatawad ko naman siya dahil mahal ko. At nangako nga siya na laro lang ang nangyari sa pagitan niyong dalawa. Hindi siya seryoso sa Hindi sa'yo. Kawawa ka naman, sabi pa nga ni Brenda. Ayaw maniwala ni Agnes, ngunit unti-unti siyang kinakain nga ng sakit at galit. Nasan si Remus? Hindi sumagot si Brenda. Sa halip ay nilabas na nga ang cellphone at tinawagan nga si Remus. Ni loudspeaker niya ito para marinig nga ni Agnes. Hello babe, nasan ka na? Ani nga ni Brenda habang ang mga mata Nakatingin nga kay Agnes na tila ba nangasar. On the way na ako dyan. Agad na nabosesan nga ni Agnes, ang lalaki. Ito nga si Remus. Okay babe, ingat ka. I love you. Sad pa nga ni Brenda. Hinihintay nga ni Agnes na kontrahin nga at suwayin nga ni Remus si Brenda sa pagtawag sa kanya ng babe at maharot nga nitong tono ngunit tila sanay na sanay na nga ito sa ganong tawag nga sa kanya. Gutom ka na ba? May dala akong paboritong pagkain mo, sabi pa nga ni Remus. Para namang sinipang dibdib ni Agnes nang marinig ang malambing nitong tono. Talaga? Salamat babe. Masayang wika nga ni Brenda bago nagpaalam. Bumaling nga ito kay Agnes. Sapat na pruweba na ba yun? O gusto mong hintayin si Remus para itanong sa kanya ng personal habang nandito ako? Gusto nga ba ni Agnes sa masaksihan pa ang personal? Napag-amin ni Remus na niloko lang siya nito? Hindi, hindi na nga niya ng pagkakataon ito. pagtawanan siya. Tinatagan nga niya ang loob at taas noong sinabi kay Brenda. Hindi ko na siya gusto na makita. Pakisabi na lang na wag na wag na nga siyang magbabalak na kausapin o puntahan ako. Ngumisi si Brenda. Wala naman talaga siyang balak pero sige, ipapaabot ko sa kanya ang sinabi mo. Umalis nga si Agnes ng kagayan, nawasak nga ang puso. Ang maganda sanang balitang sasabihin niya kay Remus, tila naging simula na nga ng bangungot sa buhay niya. Hawak-hawak ang impis pang tiyan, ipinangako nga ni Agnes nang hinding-hindi na nga siya maluloko ni Remus ulit. And a flashback. Kaya naman saad nga ni Agnes sa kasalukuyan, O ngayon, natatandaan mo na ba? kung paano mo ko pinaglaruan at niloko? Tila naliwanagan naman si Remo sa kwento ni Agnes. Pumunta ka ng Manila noon? At teka, si Brenda ka mo ang babae ko? Ani nga niya. Bingi ka ba? Kailangan ko pa talagang ulit-ulitin? Sarkaste kong sabi ni Agnes. Kung ganon iniwan mo ko dahil akala mo may iba akong babae. Hindi dahil nagsawa ka at hindi mo na ako mahal? Bahagyang lumambot ang ekspresyon ni Remus. Teka, Remus, tingin mo ba talaga ganong babae ako? Ganong klasing babae ako? Na basta nalang magsasawa pagkatapos kong sabihin mahal kita? Pagkatapos kong ibigay ang sarili ko sa'yo? May hinanakit nga natura ni Agnes. Agnes, unti-unti nang ngang lumalambot ang puso ni Remus. Hindi pa nga pinansin ni Agnes ang emosyon sa mga mata ni Remus. Inilapag nga niya sa lamesa ang cheque. Tanggapin mo na to, at ibalik mo na sa akin ang mga anak ko. Isipin mo na lang, nakabayaran sa panlulokong ginawa mo sa akin. Umiling si Remus. Hindi kita kailanman niloko. Sino si Brenda kung ganun? Masungit na tanong nga ni Agnes. Isa siya sa mga business partners namin. Aminado akong nagtapat siya ng damdamin sa akin pero sinabi kong may girlfriend na ako. Kaya niya alam ang pangalan mo. Pero hindi totoo ang iba niyang sinabi. Wala akong babae. Habang ikaw, at pagkawala mo? Mahinahong sabi pa nga ni Remus. Ramdam nga ni Agnes ang tila mga paru parong ang nagliliparan nga sa sigmura niya. Ngunit binaliwala nga niya ito. Ayaw na nga niyang masaktan pang muli. Hindi na nga niya kailangan pa ng pag -ibig. Sapat na ang kambal sa kanya para maging masaya sa buhay. Nakaraan na yun. Ang mahalaga sa atin, makasama ko ang mga nako. Sabi nga ni Agnes, hindi ko sila ipagkakait sa'yo, pero hindi nang magbabago ang kondisyong hinihingi ko. Pakasalan mo ko para makasama mo ang mga bata o magkita tayo sa korte. Sagot nga ni Remus. Anong klaseng pagpipilian yan? Iritang sabi nga ni Agnes ngunit nagkibit balikat na nga lamang si Remus. Sakto namang nakarinig nga ng mabilis, naiabag ng mga paa mula sa second floor, ang dalawa. Mommy! Tawag nga ni Rendell. Kasunod nga nito si Riley, natahimik na nakamasid. Rendel anak, bakit ka umalis ng hindi nagpapaalam? At hindi ba sabi ko doon ka lang sa matatanaw ka ng mommy? Niyakap nga ni Agnes ang anak. Labis talaga na nagalala ito nang hindi nga niya ito nakita kanina. Sorry mommy, ani nga ni Rendel. Bumitiw nga ito sa yakap at bumaling na nga sa kapatid. Mommy, nahanap ko na po si Riley. Tinignan ni Agnes ang anak na matagal ngang nawalay sa kanya at hindi maiwasang maluha. Riley anak, niyakap na nga niya ito. Tila nahihiya pa nga ang bata ngunit hindi may pagkakaila. Nasabik na nga rin sa yakap ang isang ina. Kaya naman yung makap nga rin ito, kalaunan. Abot-abot nga ang paghingi ng tawad nga ni Agnes sa anak. Pasensya ka na kung naiwan ka ni mommy. Aniya, naiintindihan ko po ang dahilan mo. Sabi naman ni Riley, ng mga sandaling yon habang pinanunood nga ni Remus, ang mag-iina ipinangako nga niya sa sariling gagawin niya ang lahat upang mabuo ang pamilya nila. Kung hindi nga niya makukuha si Agnes, sa santong dasalan, idadaan na nga niya ito sa santong paspasan. Mommy, pwede po bang dito na po muna ako? Gusto ko po sana na makasama po si Riley eh para makapaglaro po ako at si Daddy. Sabi pa nga ni Rendell, kabado naman si Agnes. Baka kasi piliin nga ni Rendell na sumama sa daddy nito dahil narito nga ang kapatid niya. Anak, marami pa tayong kailangan na sikisuhin gaya ng school mo. Mami, pwedeng sa school ko na lang po siya pumasok para classmates kami? Ani ni Riley, bumaling nga rin ito sa ama. Daddy, pwede po ba yun? Mabilis namang sumagot si Remus. Oo naman, bakit hindi? Naghiyawan naman ang kambal sa tuwa at nagmamadaling bumalik nga sa kwarto ni Riley para patuloy na maglaro. Kahit ilang beses na tinawag ni Agnes, ang mga anak ay dire-diretsyo nga ang mga to. Wala na nga siyang ibang nagawa kundi ang bumuntong hininga na nga lamang. Sa tingin mo gugustuhin pa ng magkapatid na maghiwalay sila Sa tingin mo kaya? Kaya mo akong talunin sa korte? Sabi pa nga ni Remus na tila naghahamon pa nga. Tinagnan na naman ang masama ni Agnes si Remus. Huwag mo akong takutin. Hindi kita tinatakot. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ikaw ang bahala. Nasa yong desisyon. Ani nga ni Remus bago tumalikod. Teka, bakit Bakat gusto mo akong pakasalan? Takang tanungan ni Agnes. Hindi lumingon si Remus nang sumagot. Binabawi ko kung ano ang akin. Bigo na nga si Agnes. May uwi ang kambal ng araw na yon. Kaya nung gabing mag-isa nga siya, sa kanyang kwarto ng gabing yun, hindi nga siya mapakali. Kung pumayag na lang kaya akong magpakasal kami, ani ni Agnes sa sarili. Pero hindi naman magandang magsama dahil lang sa mga bata. Mabubuo nga kami pero wala namang pagmamahal. Pero binantaan niya ako na kung maglalaban kami sa korte, eh, hindi siya lalaban ng patas para makuha ang mga bata. Mas marami siyang pera at koneksyon sa akin. Tiyak matatalo ako at habang buhay na mawawala sa akin ang mga bata. Agnes, mag-isip ka. Kausap nga ni Agnes ang sarili. Nakatulog na nga lamang si Agnes na nag-iisip nga kung ano ang gagawin niya. Kinabukasan pag nga niya, buo na ang desisyon ni Agnes. Papayag nga siyang pakasal kay Remus para sa mga bata. Kahit mabuhay ako walang pagmamahal, ang asawa ko sa akin okay lang basta't kasama ko ang mga anak ko. Aniya sa sarili. Nagtungo nga siya sa mansyon ni Remus at Medat ng nag-almusal ang mag -ama. Ang aga mo naman atang bumisita. Tila nang asar pa nga nasabi ni Remus. Nandito ako para kausapin ka. Seryosong sagot nga ni Agnes. Bahagyang nagliwanag ang mga mata ni Remus dahil may maganda nga siyang pakiramdam sa gagawing pag-uusap nga nila ni Agnes. Sabayan mo muna kaming magalmusal ng mga bata saka tayo mag-usap, sabi nga ni Remus. Tahimik na umupo si Agnes. Inasikasa ang mga anak at kumain ng kaunti. Panakanakay, tinitigan nga siya ni Remus habang humihigop ng mainit na kape at nagbabasa ng charyo. Tinago nga niya ang iting tumatakas nga sa mga labi. Mukhang umaayon nga sa kanya ang tadhana. Pagkatapos nga nilang kumain ay nag-usap nga ang dalawa sa study upang makapag-usap ng masinsinan. So anong may paglilingkod ka sayo? Sarcastic sabi pa nga ni Remus na tila nang aasar. Pero parang alam na nga niya ang mangyayari kaya parang kinakabahan siya pero excited at the same time. Pumapayag na ako. Diretsyong sagot nga ni Agnes. Alam ni Remus ang tinutukoy nga niya at masayang masaya siya. Sa so, narinig ngunit nagpatay mali siya nga ito Pumapayag san. Puntong hininga ni Agnes. Pumapayag na ako magpakasal sa para sa mga bata. Tumaas na nga ang sulok ng labi ni Remus. Sigurado ka na? Wala nang atrasan? Oo, pero bakit pa kasi ganyang klaseng kondisyon ang gusto mo? Tanong pabalik ni Agnes. Sinabi ko naman sa ang sagot dyan. Binabawi ko kono ang tingin kong akin. Ani pa nga ni Remus. Hindi ako bagay na pagmamay-ari ng kahit sino Remus, maring sabi naman ni Agnes. Sa oras na pakasalin kita, akin ka na Agnes at wala ka ng kawala pa. Hindi na nga umimik pa si Agnes at kinuyom na nga lamang ang kamao. Anong pangarap mong kasal? Tanong pa nga ni Remus. Umiling si Agnes. Hindi na importante pa sa akin yon. Kahit civil wedding lang ay ayos na sa akin. Ako? Isa sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas? Magsi-civil wedding? Taas kilay pa nga na sabi ni Remus. Kung wala kang dream wedding press ako, ako nang bahalang magdesisyon. Sad ga ni Remus. Pero ang totoo ginagawa nga niya ito hindi para sa kanyang sarili. Hindi para sa kanyang pride, kundi para sa babae. Naisip kasi ni Remus na deserve nga ni Agnes ang isang maganda at ang grandeng kasal. Bahala ka na nga kung nung gusto mo. Walang ganang sagot nga ni Agnes. Pupuntaan ko na muna mga bata. Tumango si Remus. Palabas na nga sana ng silid si Agnes. Nang biglang bumukas nga ang pinto. Ang babaeng huli nga niyang nakita, anim na taon na ang nakalipas ay naririto ngayon sa harap niya. Humahango sa tila bagalit galit na galit. Brenda? Ani nga ni Agnes. Tinignan lang siya ni Brenda bago dumiretsyo sa lamesa ni Remus. Remus, ano tong nabalitaan ko na nag out ka ng investment sa kumpanya. Sa kabilang banda kalmado lamang si Remus. Dapat ka pa nga magpasalamat na yan lang ang ginawa ko. Bakit? Hysterical pa nga nasabi ni Brenda. Malamig ang matang tinignan nga siya ni Remus. Bakit? Dahil sa kasinungalingang pinagsasasabi mo anim na taon nang nakalipas. Naalala mo si Agnes? Tumingin si Remus at Brenda kay Agnes? Si Brenda naman ay tila binuhusan nga ng malamig na tubig. Anong ginagawa mo rito? Bakit? Bawal ba ako rito? Matapang na tanong naman ni Agnes. Dahil sa kasinungalingan mo na wala sa akin ng babaeng mahal ko at hindi ko nakita ang anim na toon, ang isa sa mga anak ko, kaya dapat lang na magdusa ka, sabi nga ni Remus. Pero Remus, ginawa ko lang yun dahil mahal kita. Hindi nga pinatapos ni Remus ang sasabihin ni Brenda alis ka ng kusa o ipakakaladkad kita. Natigagal nga si Brenda, ngunit kalaunan ay padabog ding umalis. Naiwan nga si Remus na tahimik na nakaupo si Agnes, natulala. Ibig sabihin, hindi totoo, Agnes. Hindi totoong nakarelasyon ko siya at mas lalong hindi totoo na niloko kita. Sabi nga ni Remus, pero halos maiyak na nga si Agnes. Ang tagal niyang tiniis si Remus. Tapos ngayon, malalaman niyang tunay naman pala siya nitong minahal. Tumayo si Remus at lumapit nga kay Agnes. Tila nang hihinang niyakap nga niya ang babae. Dinukdok ang ulo sa puwang napagitan nga ng lieg at balikat nito. Hinding hindi ko magagawa yun sa'yo Agnes. Magtiwala ka sa akin. Hindi nakagalaw si Agnes. Hindi niya alam kung dapat ba niyang itulak si Remus palayo o sundin ang sinasabi ng puso na yakapin ito pabalik. Remus, Des, maniwala ka sa akin. Magtiwala ka naman. Wala akong ibang minahal bukod sa'yo. Alam mo ba, kung gaano kasakit sa akin malaman kong iniwan mo ko dahil sasawa ka na? Dahil hindi mo na ako mahal. Bakas nga, sa kanyang boses nga, ang kanyang hinanakit. Nasaktan ako, Remus. Ani naman ni Agnes. Tila sapat na paliwanag na ngayon kung bakit niya iniwan si Remus noon. Pakiusap, mas magtiwala ka sana sa akin ngayon. Kapag may narinig kang chismis o ano, kausapin mo muna ako. Wala nga sa sariling tumango si Agnes. Naramdaman ito ni Remus. Kumalas nga si Remus sa pagkakayakap at hinarap nga si Agnes. Maamo ang kanyang mga mata na para bang sinusuyo nga ang babae sa kanyang harapan. Nagunti unting bumaba ang ulo ni Remus para halikan si Agnes tila natauhan nga si Agnes. Tinulak nga niya si Remus at dali-daling lumabas ng study at salo nga ang dibdib. Para akong nahipnotismo. Pinuntahan nga ni Agnes sa mga anak na kasalukuyan nga ang naglalaro sa playroom ni Riley. Mommy! Tawag nga ng kambal sa kanya. Ang aga-aga puro na naman kayo laro. Sermon nga ni Agnes. Eh mami, wala naman pong pasok eh. Oo nga po mami, tsaka next week papasok na po ako sa school. Sinusulit ka po ang bakasyon. Nakangising dagdag naman ni Rendel. Kayo talagang dalawa? Nagkampihan pa talaga kayo. Naiiling nga na sabi ni Agnes. Inakbayan nga ni Rendel si Riley. Eh syempre, kambal kami. Kakami naman po laging magkasama. Tumangon naman si Riley. Tama, Napapailing man, masaya pa rin naman si Agnes na nakikitang magkasundo ang kambal. Rendel, kailan mo balak sumama sa akin umuwi? Wala na nga ba? Si Riley sa bahay, pati ba naman ikaw? Mag-isa lang ako doon. Mami, edi dito ka na lang po din kasi tumira para sama-sama po tayong lahat. Tama naman po si Rendel, Mami. Kapag nandito ka na, edi hindi ka na po mag-iisa. Sad pa nga ng kambal. Malapit na. Mahiwagang sabi naman ni Agnes. Kuminang naman ang mga mata ng kambal. Mommy, ano pong ibig mong sabihin? Mimitilang lang si Agnes at hindi na nga sumugot pa sa mga anak. Mabilis na lumipas nga ang mga araw, pinulabog nga si Agnes ng pagkatok sa pinto ng mga taong ipinadala nga ni Remus. Para nga, sukatan nga siya at kung ano-ano pa. Habang sinusukatan nga siya para sa kanyang wedding gown, ay tinawagan nga ni Agnes Remus. Remus, ano na naman ba to? Nung nakaraan, nagpupunta ka pa rin ng mga tao dito para papiliin ako ng venue ng kasal natin. Ngayon, inistorbo mo na naman ang araw ko. Para naman yan sa kasal natin. Kailan ba tayo kakasal? Tanong nga ni Agnes. Napaigtad siya sa gulat ng ipalibot nga ang medida nga sa kanyang bewang. Ate, hindi naman ako makahinga. Luwagan mo po, wala po akong balak mag-diet para lang sa gown. Natawa nga sa kabilang linya si Remus. Sumunod ka na lang sa kanila. Expert ang mga yan. Umirap na nga lamang si Agnes at ibinaba na nga ang tawag. Nakangiti naman si Remus sa kanyang opisina. Sakto naman na pumasok ang sekretary niya para sabihing ayos na. Ang reservation sa restaurant na pinili nga ni Remus para sa date nila mamayang gabi ni Agnes. Nakahanda na nga ang lahat ngunit hindi pa nga lang siya sigurado kung papayag si Agnes. Magpapatulong na lang ako sa mga bata, aningan ni Remus sa sarili. Pagka uwi nga ni Remus, ay kinausap nga ang mga bata upang humingi ng tulong na makumbinsi si Agnes na magkapagdate nga sa kanya. Wala pong problema, Daddy. Nag-approve sign pa nga si Rendell. Kami pong bahala sa iyo, sang ayan ni Riley. Talaga namang nakulit nga ang kambal sa Agnes para makapag-date sa kanilang daddy. Kaya tuwang-tuwa nga si Remus. Samantalang bagot na bagot naman si Agnes. Bakit ba kasi kailangan may date pa? Tanong nga niya. Sinamaan nga siya ng tingin ni Remus. Hindi mo nalang i-appreciate ang ginagawa ko para sa'yo. Wala naman akong sinabing gawin mo ang mga to para sa akin. Hindi lamang kumibo si Remus at tahimik na nga lamang na umupo sa katapat nga ni Agnes. Nasa po niya ang gilid ng ulat at inakala ng mga waiter at mga musikero na ito ang hudyat ni Remus para lumapit nga sila. Huli na para sa inyo saan nga sila ni Remus na huwag lumapit. Napakamot na nga lamang tuloy ito ng ulo nang magsimula ng tumugtog ang mga to. Kitang kita nga niya kung paano kumunot ang noo ni Agnes na tila nagugulhan. Para saan to? Tanong nga niya binuksan nga ng waiter ang bitbit -bit niya at tumambad kay Agnes ang isang slice ng cake kung saan merong singsing -sing sa ibabaw Proposal Nagpo-propose ka sa akin? Gulat na saad pa nga ni Agnes. Oo, sagot naman ni Remus. Parsan, alam mo hindi naman kailangan ng ganito. Kung para sa iyo magpapakasal lang tayo para makasama mong mga bata, iba sa akin. Ibang dahilan ko Agnes kasalang ginawa kong kondisyon para hindi ka na ulit mawala sa akin. Anong ibig mong sabihin? Bahagi ang bumilis nga ang pagtibok ng puso ni Agnes. Noon naman, tumigil ang mga musikero at unti-unting naglakad nga palayo sa lamesa. Kung nakalimot ka, Agnes, sa mga nagdaang taong wala ako sa buhay mo, ako hindi. Araw-araw kong kina ang sarili ko kung nasan ako nagkamali. Kung anong pagkukulang ko Anong nagawa ko na nag-udyok sa'yo na iwan ako? Madamdaming sabi nga ni Remus. Remus, hindi ba talaga malinaw na ang lahat? Napatunayan mo na wala kang ginawang kasalanan. Na hindi mo ako niloko kagaya ng iniisip ko. Oo, totoong malinis ang konsensya mo. Wala ka ng dapat pang patunayan. Sagot pa nga ni Agnes. Hindi lang ito para patunayan na hindi ako nagloko Agnes. Agnes ang nararamdaman ko ngayon ay desperasyon para makasama ka at mapasaya ka habang buhay. Siguro nga madali para sa'yo nakalimutan ako pero Agnes, hindi nga mawala ang damdamin ko para sa'yo. Inabot nga ni Remus ang kamay ni Agnes na nakapatong nga sa lamesa. Bahagya namang napaigtad si Agnes dahil sa tila kuryenteng gumapa nga mula sa palad nga ni Remus. Anong ibig mong sabihin? Tanong nga ni Agnes kung hindi pa halata Agnes. Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. pag ami naman ni Remus. Halos tumalon nga ang puso ni Agnes mula sa dibdib niya. Mabilis niyang binawi nga ang kamay sa pagkakahawak ni Remus. Agnes, bakit? Takang tanungan ni Remus. Anong pinaplano mo? Bakit kailangan mong sabihin sa akin yan? Tila galit na sabi nga ni Agnes. Iniisip niyang pinasasakay nga siya ni Remus. Ngunit maging ang sarili niya, walang maisip na dahilan kung bakit gagawin nga ni Remus yun. May parte sa kanyang ayaw tanggapin na totoo ang sinabi ni Remus. Ngunit may parte din sa puso niya na masayang marinig nga ang pag-amin nito dahil kahit tanong tanggin niya sa lahat at sa sarili niya alam niyang mahal niya pa rin hanggang ngayon ang dati ng nobyo. Wala akong masamang plano Agnes. Ano na ang mapapala ako kung lulukohin kita? Aningan ni Remus. Yun na nga eh. Ano bang mapapala mo sa akin? Kung sakaling makuha o mapakasalan mo ko? Tanong nga ni Agnes. Kapayapaan. Sagot ni Remus. Ha? Bakas ang pagkalito sa mukha ni Agnes. Kapag nasa tabi kita ulit, at lalo kung mahal mo na ako ulit, magiging payapa ang buhay ko Agnes. Magiging masaya na ako ulit. Agnes, silang taon na tayong nagdusa. Dahil sa kasalanang hindi ko naman ginawa, at alam kong biktima ka rin. Pakiusap, kung may nararamdaman ka pa rin sa akin, baka pwede namang wag mo na akong pahirapan pa. Iregalo mo na sa akin to. Tinitigan nga ni Agnes Remus at wala nga siyang nakita sa mga mata nito kundi sinseridad. Napaisip siya. Ano pa bang inaarte mo Agnes? Ilang beses mo bang pinangarap na mangyaring ganito? Na magkabalikan kayo ni Remus? Ito na oh, nasa harap mo na. Bakit hindi mo pa aminin sa kanya mahal mo pa rin siya? Pangulit nga, nang isip ni Agnes. Pinilig nga niya ang ulo at saglit na pumikit. Pagmulat nga niya, ay nakatingin pa nga rin sa kanya si Remus nang may pag-aasam. Sa huli bumuntong hininga na nga si Agnes at inabot nga ang sing-sing na nakapatong nga sa cake. Kumisla pang mamamata ni Remus dahil dito. Agnes, usal nga niya. Palagay ko, Tama ka naman. Hindi mo naman, naman talaga ako niloko. At sinadyang saktan kaya wala ako sa lugar para sadyaing pahirapan ka. Kaya sige, aaminin ko na. Mahal pa rin kita, Remus. At handa na akong bigyan ka ng isa pang pagkakataon. Tayo, pakakasalan kita. Hindi na nga lang dahil sa mga bata. Sabi nga ni Agnes, napatayo sa tuwa si Remus. Kung hindi lamang nakakahiya, ay baka nagtatatalo na nga at nagsisisigaw pa nga siya. Nilapitan niya si Agnes at pinatayo rin. Hinila niya ang babae palapit sa bisig niya. Hinding-hindi mo pagsisisihan ang naging desisyon mo. Alam ni Agnes na totoo yun. Makalipas ang isang taon, ikinasal lang nga sila Agnes sa Remus sa paboritong simbahan nga ng babae isang buwan na nga lamang matapos ang proposal ni Remus. Hindi din nagtagal, Nabuntis nga itong muli. Bakit naman kasi binuntis mo ko agad? Reklamo nga ni Agnes. Dinadaing niya ang sakit ng kanyang panganganak sa bunso nilang Serena. Si Pasensya ka na mahal. Ilang taon ako na bakante. Nasabik lang. Kamot ulong sabi nga ni Remus. Pasalamat ka at napakaganda ng anak natin. Umirap nga si Agnes kay Remus. Ngunit mabilis na mangumiti na bumali nga sa anak. Natahimik na natutulog nga sa kuna. Numiti rin si Remus habang tinitignan nga ng anak. Talagang nagpapasalamat ako. Meron na tayong mini version mo. Buti nga at babae ang bunso. Kung lalaki hay nako dagdag sakit sa ulo pa. Sabi nga ni Agnes. Tinutukoy nga niya ang kambal na anak na makukulit. Nang sandaling yon, bumukas nga ang pinto at pumasok nga si Narendal at Riley. Naparehong kusot-kusot nga ang uniforme at putikan. Mayroon din kaunting galos ang mukha ng mga to. Kasasabi ko pa lang, iiling-iling pa nga na ni Agnes. Hi mommy, daddy! Sabay nabati pa nga ng kambal. Nagapir pa nga ang dalawang batang lalaki sa kanilang ama samantalang humalik sa pisngi ni Agnes. Ano na naman bang nangyari sa inyong dalawa, Aber? Tapos kila na tanong nga ni Agnes. Mumisilang ang dalawa at nagkamot ng ulo. Bumaling nga si Agnes, sa asawa ngunit maging ito ay nakangisilang na para proud sa kalukohan nga ng mga anak. Manang mana sa ang mga anak mo, sabi pa nga ni Agnes. Kapag nagpapasaway ang mga anak natin, mana sa akin, pero kapag achievements mana sa iyo, iilingining pa nga na bulungan ni Remus. May sinasabi ka? Ani nga ni Agnes. Wala ang sabi ko magpahinga ka na. Ako nang bahala sa mga batang makukulit na to. Lumapit nga si Remus sa asawa at tinalikan nga ito sa noo. Oo nga mami, magpahinga na po kayo. Para okay po kayo ni baby. Segunda naman ang kambal. Sus, akala niyo ba madadaan niyo ako sa ganyan? Style niyo bulok. Ikaw Remus, nagpapadala ka pa sa mga anak mo. Imbes na disiplinahin mo, kinukonsinti mo pa. Kaya lalong tumitigas ang ulo ng mga yan eh. Yumakap nga ang kambal sa kanya. Mommy, sorry na. Hindi na po kami magpapasaway. Araw-araw kong naririnig yan sa'yo. Siya, sige. Layuan niyo ako. At ang asim niyo na, maligo na kayo ron. Kahit na pinapagalitan nga ni Agda sa mga anak, kung minsan ay hindi nga, may tatangging mahal na mahal nga niyang mga to. At alam nga ito ng kambal, kaya naman hindi sila nagtatampo. Kahit pa, nagbubunga nga ito minsan. Okay, mommy, I love you! Sabay na sabi nga ng kambal at hinalikan nga sa magkabilang pisngi si Agnes. Mahal ko rin kayo, sabi nga ni Agnes sa mga to. Magunahan naman ang kambal sa pagtakbo sa itaas upang maligo. Napailing na nga lamang si Agnes. Nang bumaling siya kay Remus, ay nakita nga niyang nakatingin ito sa kanya. O, oh, anong tinitingin-tingin mo dyan? Umiling si Remus. Masaya lang ako. Napakaswerte ko at ikaw ang napangasawa ko. At ikaw ang naging nanay ng mga anak ko. Salamat mahal. Para namang hinaplos ang puso ni Agnes. Sa sinabi nga ng asawa, Halika nga dito. Niyakap niya si Remus at Henlekan sa tuktok ng ulo. Maswerte rin ako. Ikaw ang ko. Ikaw ang napangasawa ko. Salamat dahil na-appreciate mo ang mga ginagawa ko para sa mga bata. Bagay na bagay sa'yo ang na Agnes. Kaya naman paglaki nga, nireina ng kaunti, bubunkisin talaga kita. Pabirong sabi nga ni Remus. Nahampas naman siya ni Agnes sa braso, dahil kinatawa nga niya. Ikaw na lang mga anak, reklamo ng asawa. Biro lang, pero ito hindi biro Agnes. Mahal na mahal kita. Ani nga ni Remus, Umitin si Agnes sa asawa. Mahal na mahal din kita. Hinawakan nga ni Remus ang asawa ni Agnes at masuyo nga itong hinalikan sa labi. Ang babaeng nasa harap niya, ang katuparan ng lahat ng mga pangarap niya. At syempre, ang mabuo ang pamilya nila at madagdagan pa nga at mas lumaki pa nga ang kanilang pamilya. Hinding-hindi na nga niya hahayaan pang mawala ito sa kanya. Kaya naman sentro nga ng kanilang pamilya ang Panginoon na siyang nagbigay nga ng lakas para nga sa pagsubok na pinagdaanan nila. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan nila Agnes at Remus. Maraming maraming salamat po sa lahat ng maulang sawang sumusabaybay at shout out po sa mga sumusunod. Bea Manuel, Jenjen, OFW Pinoy Edjun Marie Rosemarie Vasquez Annalie Balahim Ellen Fortuno Porquilla Grace Kubar Jenjen Marie Damale Felma Cabato Pio Barera, Christine Bongkayat Grace Tolio Dudes Jessica Giovanni Castillo RDC, Medel Talon, Rio, Rosemary Alday, Raul Garcia, MJ Oliveros, Wilma Fantillanan, Joseph Salinas, Alit Pahe, Geraldine De Jesus, Presbyteros Rose, Osonalito Neva Fajardo, Nespet Hanaban, Aruma Taira, Cecilia Naval, Lolita Belnas, Naomi Sapphire, Angelita, Kuwait, Diana Laroya, Wendy, Mona Lisa Chiba, Mirna, Lady Pretty, Hovita Gamot, Elimana, Lily Nenita Nolasco, Tita Mads OFW, Rizalina Credo, Palsido Barbon, at shoutout na rin po sa lahat ng maulang sawang bye, Maraming maraming salamat po at muli. Ito ang Cat Amazing Stories. Thanks for listening and God bless po sa ating lahat.